Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni Laila nga napoluan, di ka pagan anumanong. Dear Manong Nemi. Adda ako niti kwarto Manong Nemi nga isagsagana iti panagturog ko. Kalpasa nga nagdigusak, pampamag-aaklayan ti buok ko Manong Nemi kadada kiti sango ti sarming. Nakabado akong tinarasay Manong Nemi. Kit-kit-kitayag ti pagkabuklak iti sarming. No lalaki ako makit ko wow, nag-sexy kan Laila. Numampay high school graduate ka lang. Nagpintas ka. Dapat, mga opisina ka. Imbes nga sales lady ka lang. Nagpintas ta barukong mo, tirupam, kimampuso, nabiyag di kiti matam, narumpi di kiti bibig mo. No umisam ka, parang tikalid mo, kahit makita tina, nakaururnos ken na po daw nga ngipin. No tumakder ka, makita mo tinakalaplapan na nga legs. Sino nga ta tinagasat nga lalaki nga makatagikwaken ka? Kasasalitak ti bagik manong. Agtawan ako ni 21, high school graduate, aklaeng Manong Nemi kapati narikat ti panagbiyak mi. Wala kasano kumamit kayat ko nga ag-college, narikat. So nga, itinagraduara ko ni ti high school, agsapol ako ti trabaho, napadasak ti nagbaling nga servidura, waitress, aging gaita nga, sales lady iti mall, iti masa nga department store iti mall, manong. Kunada nga rod, nga magustuhan nak di boss, kabuta siya ka no ti kapipintasan ken kasiksyan kada kami nga sales lady nga ara-araken dagiti adu nga lalaki. Serbi na karot Manong Nemi na pintasak no gagangay lang nga lalaki dagiti agaram kanya. Huwag na. Di ba? Kunada nga rod nga aramatem tented nga apo Diyos kang nga talugading no sa kuday tapno ti kasta kita umansun sumatibiyag mo. Kasta mo ti bagbaga kanyak datatang kininanang Manong. Ngano, makiasawa to, masapul nga iso ti mangitag ay tibiyag ko, tibiyag mi. Tay businessman. Dega ti papaknang kumaka. Napintas ti balayda, kompleto talikamen with katulong, with kotse, nga makapanak iti kahit ko mapanak iti abroad, kadigiti pintas nga lugar. Ngam narikat sa, ori dito ilang Pilipinas kuma, na mapanak di Baguio, mapanak di Tagaytay, Boracay, bakag patinggaak lang di White Beach sa di pagudpud, mano. Hindi ta matugtog Manong Nemi ti read out ti kwarto. Sino na ta? Ninanang mo na ito eh. Nakaturog ka ka din anak. Pampamagag pala ti buko nang. At ang amin sa nga ilim. Sino?
Tinga taman tampay di nga nakaagat chiko hanggat napartek da nga taman nga umay. Tsaka masango nang. Kadigdigos ko kalpasan na. Makaangutak to kadit agat siko, agat arak, agat sigarilyo. Huwag naman. Sambat nga agat sigarilyo, agat arak, dito may mang pasyar kang kanak. Sino kami dadaya? No, di kita mala dati nga mga sisturbo, huwag na. Ibagay lang nga nakaturog ako. Damo na't umay. Sino ko makarod? Malagip mo na ta, kwa? Malagip mo ni Bantor. Bantor? Ni Mang Bantor? Isot umay mang pasyar kanyak nanang? Haan, at kasinsin na nga nagkapuy di Isabela. Ay, ada ka di kasinsin na nga nagkapuy Isabela? Ada nga road, makalawas itan. Nitatag mo man tinang ibagbagang ko. Saan nga may mesa ni Bantor sa di kubo-kubo. Iti sa kaanan ti turod. Iti nalawang nga kapanagan nga on sa serbina nga kapanagan. Basta man ti kunan. Ni Mang Bantor nga gigan iti kubo-kubo ti sa kaanan turod. Ada kadwanan kasta. Isut umay mangpasyar kang ka. Sino ko dito nga lalaki? Susapo. Baga lang nga nakaturog ako. Alala ka babay mo tanak ko tayong bagak ba't nga siririing ka pa eh. Ken sarsad na ba't palaing. Sige. Damdam mo na. Narikat mo ano ka. Tano sa ngumlat na ano ti ibaga na. Ibagam latat uston at no saan nga subsubli. Kasi jamat ka. Adwa naman nga dikit umay magpasyar kang ka. Ibagam di mo kayat ka. Di dapat nagsubsubling ka. Malaksit dikit talaga nga mamartek. Matnatulog da lang no mamartek da. Sige na. Nagbraak na ron. Sige nga tagurayan nyo, sino man dito nga tao? Taga Isabela? Nga kasinsin ni Mang Bantor? Uy, kandido ka no, tinagan na. Nakaw, nana nga yan, nagan na lang nga kandido. Sa bagay, kandida. Uy, manong name inoan niya timbagak kininanang may panggap kadagdag paspasyar kanyak nga lalaking karubami. Jak maanusan manong na minata agat chiko gal ti babel kam nga agat sigarilyo na Diyos ko paggasgastaran ti oras di kita at tao. Di ba sino na ito nga kandido taga Isabela kasinsin ni Mang Bantor ni Bantor nga awan ubrana no di agkukukot latay di kubo-kubo po Diyos ko ya di ba ka matarimahan ko di ba kik manong na yung naka-short tack, naka-t-shirt. Rimuara ko manong. Nakaw, guwapo. Guwapo. Apo na biscuit di Pamarina. Guwapo. As in ang guwapo. Kayo manggit, kudil na. Yan. Ala Richard Gomez, idi kabanwag. Wow. Medyo mayat. No, gwapo ti pagsasalita. Ano lang ha? Ang damit. Na ibang Rabim, Laila. Kasta kamat manong kandido kanot naga mo. Uwen. Kasinsin ko ni Bantor. Kasta mo ti maganinanang. Nitatang mo ti may naminsanin sa diyay sa kaanan ti turod. Pag nakadano ni tatang ko diyay. Diyan mo, dasap-sapulin na. Baka naiwa-awan na tayo kakaiso ng tarakan ng baka. Uwen. Natilimi nga rod. Yung pinasakayo nga rod. Alagdo ko Mang Kandido. Thank you. Ano dati likod mo? Anong sakit di itad mo kanyak? Baka makandeta. Agbay sumakan. Dito yun. Wow! Native nga mangka? Tempo ka dito mangka itan? Napag nga mga minja tandaan ka ni Kasin Bantor. Kusunahan namin di mangka. Nambara mi gimatang ka di kasapulan mi. Kasapulan nyo?
Para kang ka. Wow, ha? Talo? Talo. Meaning, I love you. Manungkan dito, prangka. Amom, saan ka nga pagan-ano? Ah, aman, sana ka gangaw. Hindi ka pagan-ano. Wapo ka. Ang yung nasa lutsud ko man. No tantanto taga-asawa. May pahimon to nga tadi. Ara-ara pa apek. Ano din turbos mo? High school lang. Ngayon, aduti niya. Aduti amok nga trabaho. Ano trabaho? Jezabela, kwa, agtaltalon kami. Agtaltalon kayo. Abeng nga rin nga may kadoy, katatyempot sa talon. Amin, umay ko mga makigasang-gasat dito, barbaring ko nak, no? Dito ti ayan tinayong pagagasat. Kan barbaring ko nak, no? Dito ti pagkasarakak ti babae nga. Pagarik na kiti ayat manen. Pakarik na ami ti ayat manen. Gabutan na padasa kong tinapahay. Abay napahay ka manong. Kahit mo sa inarim mo ng pinahay na ka, siyay. Nagayanayat kami. Ngem insina na ka. Gabutan na kakita ti adadang pakaragsakan na o pakatungpalan terapap na. Kasta nga peso. Nasakit Gabutang nagayan-ayat kayo and then inchi na nakain sukat nakat sa bali. Talaga nasakit. Well, tapno saan una na sakit. Ibagakon kang katipod no. Di ka paganano. Ulita ka, prangkaak. Manong ka nito. Iso nga pasensya kan. Di ka paganano manong. Itaan niya nga rason. Itaan niya nga rason. Sikamal lang ibaga. Taltalon ka lang. Awan ti mas tong katrabaho. Imay ka dito'y nagtaros ka pa ni Manong Bantor. Ni Manong Bantor nga awan ubrana. Nabunyagan ti sadot. Tiyan mo ano kasanong agbibiyag. At talatang magpupupok sa dya kubo-kubo na. Sorry, Manong Kandido. Sorry. Okay lang. Siguro, awan ng tiras kan pangibagam. Mabalin mo sa amatin, tagawid. Masapak to pa ang galing bigat. May saklang ang sales lady. Nagsapsapol nga rin ti lalaki nga magitag-ay kanya kinipiyang. Dito ka di ka po na no, ape nga dinagpagan ano. Di ba ta para kanya kang kakatsak siguro kan sigurado nga saan mo maipaetikal kali ka goma. Sigurista ka. Praktikalak lang. Sige. Sana karon nga agbaybayag. Agsubli na kadtupay. Saan na? Jack tulam mo. Ala, saan to lang agsusubli? Gabot ay sumalasun tumalay bagakeng kang ako nakto. Di ka pagan ano manong. Manong nemi amok nga nasakit. Ngam saan gani napimpinas no agprangka akon. Tapos saan nga mabanbandong agsubli-subli. Diba? Nasasya ka no, ni Baktipod no. Banag manong nami nga nanggagayam datatang kininanang timbaga. Sabi mo ta kasi timbaga, prangkam latat kasi kanadi nga tao matapos. Di mo lapos pinampanutan nga masaktan di tao, balasan ko.
Tatang, napimpintas ni bagag tipod no. Tay pulos nga awan namnaman na, tapos ni kasakit sa nga umumay. Kaya nyo rin kaya duma. Di kita lang makaiturid dito, kaya di kita no nabartek da. Nandiyak pa kahit asang unida, nabartek da nga ron. Mambalasan ko no kastilaing aramide, baka no, adan to lalaking nga niya tan. Kaya makapanunod ti dakas ken ka. Ada na sakit man ti panagsasaom. Hanga na sakit day, diya gabot ibagbagag lang ti pudno tatang, alalawan nga mo na. Yan yun, saan itong agsubsuli day. Da kayo man, alaman. At saan ko pa yung amam mo, damog lang makita, dilanagan na. Wala nga may baga namot kang nga taga Isabela, nga agtaltalon da sa jay, imay dito itakwa, kasi sinangar di bantor. Mas layo lang sakit, di lalaki jay. Amot nga pa nang sakit balasan ko, nga masakti, kasak ko man ni kandido, kasi tinaramid mo, nasakit. Mukha na sakit lang. Kaya nga nga rin tinamnama yung ngaramidan na ita, baka makapanuto sa nga na siya. Nga tamat, nasingpat nga tamat tilangana. Nasingpat nga tamat isuna. Wala nito maminsan na nako, dakas diya nga, mangibagat panagayat na, kay inayat, damat pinpintasa mo, ti magibaga, sa'yo da. At damat pamuspusan kahit nga, hanga nasakit na diya panangitiram. Di ka pagan ano-manong ko na malatan. Suri no pati na kayo tatang, nasaktan kayo. Isakit yun ibada yung lalaki. Alawan, bagbagaan na ka lang. Tama nga nagbabawi ka nito, tikas na nga bagbaga. Nagbabawi nga niya. Baka nito no, makamadam na magat. Kahit mong ibabawi, di ka pagan ano-manong. No? Kasano ko ma? At nga asenso, tikas kang kuha na tatang. Ayan, balasan ko, di mo amo, ti mapasama kintong bigat. Agtay-tayak tilobog, laglagay pamneta. Idi pagtrabahuak manong nemi na istoryak, deto'y karubak, bats ko, gayem ko, na ni Mildred. Napatakmet manong nemi iti prinsipyo. Ano ya? Kandido? Nga kasinsin ni Bantor? Ni Bantor nga adda dya kubo-kubo sa kanan ti Turod? Pinasir na ka dirabi. Wine. Kaya ka sumong kamusta mo tilangana. Wala mo lang ati pagsasaritaan, Mildred. Nagwapo. Kada niya nga rin magam kay. Siyempre. Dati di ka pag ano, manong ko na. Basta. Siya tuman ka. Siya, di ko siya tuman na pa siya rin. Gwapo kaya ako na. Mapakan na katagwapo. Mabiyag na katagwapo? Maparagsak na katagwapo? Ay, Layla, di mo na kwa. Palaluan, tikas na nga pa nagarapap mo. Ano nagarapap ti pagbagam? Sino nga ti sapsapulan? Sinot urayam ko na. Dasaan ang panagsapsapul. Agun urayak lang. Sino nga ti urayam? Jenny, kurka. Siya timang pasasabat keng ko, ana, nagkuwapo. Executive tilangana siya ka. Good morning, sir. Good morning. Mamog ni Lloyda. Ti aking ko kala ito nga department store. Ay, sir. Ada dyan panagka-kwarto, panagka-office na siya. Awan, sa nga ili na. Awan, sir. Sa sarag na laytay. Napipindas ka dito ya. Gagangay lang, sir. Pasit na rin trabaho. Masapol nga napindas kami. Tapno, ando tumay guwatan. Ang nakit ni. Nakit lako mikit yung mood model ni. Dito pang babae. Kat, may bagay mat kang kaya, sir. Ito arwatan dito nga nangingina. No, kaya ito gumatang. Kasi dito klangan ni Lloyda. Dito kurso na anak. Sige nga, sir. Sir, pag pinustaan ta, adda asawa mo. Adan. Awan la mabaling nga i-recommendar yung kanyak sir, tay awan pa ti asawa na. Nagsapsapol ka. Ti bachelor. Hon, sir, dati maibagay ti pintas ko. Bayang, kuyugag to dati kasinsing ko, awan pa asawa na. Nagsapsapol ti kaskin ka.
Alaman, sir. Anong trabaho na, sir? Businessman. Oh! Kayat ko, sir. Talaga, prangka ka, ha? Ibagag lang di po dun, sir. At nagastagat. Maamman na kiti, no siya sinuman na kiti lalaking sapsapulik, uno ororayek. Yan, naangaw ka. Wen, angaw nga, pudpud no, sir. Lumitlaeng nga rada. Tapapangkon ka sarita ni Lloyd at napatigunin ti pagsaritaan mo. Inagsubli kita ayan ni Mildred manong Nemi nagwing-wing-wing. Talaga nagsuprat kinaprangkam si ka. Oo, ni magbagabot ti pudno. Agasam ta damagan pa yun o dari komentar na king ka. Katawan, at ano kasi nga businessman, laman. Naman pakisagsak makam ti kasto nga ugalim. Pakisagsak maka kanya. Kawan, kasano na yung amamuna nga businessman. Kahit hilig na nagkolekta ka na babae, nga pag-angawan na lang, kahit mo taga nakabalasang, sikukan na katabab lalaki, sarakan tupay pa yan. Saan ka magpasikukan? Laglag mo launa yan, pasikukanak mo. Kas pagarigan nga ron. Sisirapan na katipira. Mamati ka man. Tunong i-check-in na ka. Tunong nagsikog ka, at nagayang asawa na. Kinuri awan asawa na, kas pagarigan, saan nakakaya? Pagparparausan na ka lang. So agad anad ka, Layla, ang mga nagbabawi kanto. Baka na di hamo pagan isunto ti kamkamate mo. Di saan ko pagan sunto kamkamate kon? Kasano ko ma? Kaslaki ni Candido. Di ba, imprangkam nga, di ka pagan manong? Ngim kahit to makita. Imposible ito na. Sa anong mapasamak ko mga kamkamatik ni Candido, huwag na. Hindi man isang aldaw manong Nemi bakasyon ko, awan ti maobrak, adak do ti balay, nga cellphone ti kutitingat at kutitingayin manong Nemi, sapsapolak karagitay Facebook account nga gwapo ti profile picture da. Barbaring ko no makasara ka through social media. At naman nagdigundang ko yung name nga, papinta sa picture ko, sa ako i-upload. Tapos lahat sapsapul iti mangkursunada kanya. At damat, at friend request. Padasag mo nga i-accept. Tunukuan. Ito ag video call kami. Dito madlagay yung picture na't gwapo. Inedit na magkaya. Hindi bang kumanong name it, Ringgor, Ungor, Storbo, nila tayo? Dinamag ko kininanang. Nanangan niya natin makaringgor dito laon. Orel talo nga traktor dito, glumba. Traktor? Ano traktor? Dito traktor nga pagharado. Kaya kita mga minatawa. Asa dagmad dito na, makitkitam. Na? Traktor na kapanagan? Wen, data saan nga mamulmulaan nga diya ka mo. No, akid na gareta. Di ba di banda na ti ungtuna kan siya tayan ti kubo-kubo ni Bantor? Iso. At nawatiwat nga rin data. Najak maniro akit upat nga hektarya. Upat nga hektarya nga saan nga magargaraw nga daga nagkapanagan. Tayo dyan na minsan nga naglayos ti dakkel dito ginaburan. Taltalon da tayo di. Ngayam gabot ilayos, nagbaling nga nagkapanagan. Nakindaga da tayo? Taga-ili ka Kabi na ni Mang Bantor, takindaga. Ni Bantor, ti Mang Bantay idireta. Taltalo nga da tayo di. Ngayam gabot nagbali na nga kapanagan, nga di matpakiranudan iso nga, saan matin nga maupobra? Kaya nangarot kasawat nga talo nga traktor nga lulumbang amang traktor. Kaya manam mo. Mulaan da kata. Ano may mula data kapanagang nga rot kabatuan. Ore kabatuan kanda tipitak. Kaya damat mabalin na pag mulaan ka.
Kalbasan ti makabulan manong nemi awanen ti ringgur. Ngemi tinaminsan manong nemi kimita ak iti bandana ti laod. Na, naaladan mo ta. Nanang? Hindi man yun natin problema. Naaladan mo tin neta. Ibagbagak nga kabanagan nga unsa servin. Kinaladan na natap no ko ang makastrik di kita yung bulos nga kalding nga da baka. Kaya pa mga mapan nga minti ti bakan ta kita umot mabalindang araban. Ket no kasat pa may andan agad siyempre agtubo mo tan digiti ruot agad. Ket nana na gijay? Sinda gijay? Ket may kadakwada ni tatang mo. Inala ni Manong mo Banturisona nga may nagtrabaho sa jay. Di ba, istambay ni tatang mo? Ang kakaiso nga baka nga suti, mapan na iruruutan mo na paspasturan. Nadaanin ti trabaho at inalangar na bantor. Nagtrabaho na. May sakadang ano, kanina kita mula. Ano yung mulmula na? Kita, aladan sa ti papaya. Papaya? Agbiag ditat papaya? Di ka na urayam kadlat ta. Kita mo kita, dadya ni kandido ka no, ato ka naman ti amo na may panggap iti agriculture. Agriculture? Wala nang agriculturist. High school graduate lang iso na. Oray high school graduate, no adult knowledge na, may pang-experience na ti panagtalon, panagmula, apay no, graduate ka lang iti college nga, agriculture ti kursam, iso lamawag ka ti agriculturist. Oray high school graduate ka lang ano, adult knowledge mo, may panggap ti agriculturist ka, may tlatan Kaya nga may problema. Di orayam latano at pagbalinan deta nga lugar, kapanagan nga on sa serbina ko namin kinamto noon at pagbalinan na. Nagbaling nga topic mi dahi tama nung name kini Mildred dadakam ti sa department store nga pagubraan mi. Ket kandido ken ni Bantor. So that mang-manage ka dayjay. Kaslakas ta na. Kasla na awawagan da iti farm. Ano? Farm. Farming. No taltalon, farm, di ba? Taltalon, kapanagan mo. Kapanagan, no, mula na. Ngayon na damulanan, farm. Taltalon, bangkag. Siyak tuman, di ba man bang kita? Ada yung amin, di ba, mikit sa chay. Numampag kakarubatay ako na. Ni may di magas man nung name ni Mildred ito'y balay, kitinawis na. Papananda. Ito sa dyan farm. Ito farm. Bantor farm. Bantor farm, may Candidos farm ka, no? Candidos farm, mo. Kahit mo sa wen, manipod di may nakainarim na Candido, hamon pa nagit kita. Saan? Nantanda? Ito kanot mo, bunga na kita mula ng kapapaya. Kaano lang nga nagbunga na kalpasa, dabunga dan. Anya ti among baka miracle. Dagay tayo mapatit pag nagbungan. An makan, pakasuksukan na kita papaya. Oh my God! Nagpalaod kami manong nemi kat kaslasaan na kamamati. Kaslidikal man laing nga. Ano kaslidikal man laing? Nanda ka di man nun nga bulan? Bano ka din nga bulan sipo di may nakapinasya di kandido. Kaya di kandido kat makalawas na pala iti pasyarin na ka. Mat pa kiti makatawan na. Pa'y makatawan. Ngayon amom, di kita'y mula, adari kita'y abutan na lang ti makabulan, 2 bulan, 45 days. Kasla Hoy! Makita mo dito makikita? Papaya! Nakatubunga na! Diyos ko! Kaya na kita tumapay nga mula? Hala! Jesus, nakapimpinas gamin dito eh! Kurka! Hanta basta makastrek. Do may dito eh. Di kandido ng peso. Kamiseta nga naka-short. Nagmatsyugayam si ka. Isa dati bagbaga makandido. Nagbabo. Ay.
Nayuawin ka sa amin. Ah, manong kandido, siyak ni Mildred. Ah, ni Laila ang mamumon, di ba? Mamukon. Siya, Mildred, damo ka makita. Balinti sumrek iti farm niyo. Wakan. Libre mo tagpasyar dito. Dalaga di bang kuyog ka na kayo. Huwag lang ag-step ka karigiti sa ang rumbeng mapadakan. Sa bagay, damit mapagnaan, mabalinti agsuka. Agsuka, api suka ampay lang kay adot na loomen nga papaya. Ito bigat, o may ti komersyante nga manggatang karigiti mula ti, ang bunga ti mula mi nga papaya. Sos, iti kalawan na kaado nga poon manong kandido. Ay, baka no, manong tiniklis. Talo nga bagong ti umay. Kargahan talang na kita, papaya. And then, nagsasarunon ton. Umay kayo, tamo makita yung bag. Ito'y nga banda, kas makita yo, sitaw. Kita yo, kapibindas pa nagbunga da, nag-aatidog, nag-ado. Nagpintas gaya man dito. Kan naglawa. Asus. Kitang kadla nga ya. Nakatiwang-wang iling awan sa Serbina. Itata. Apo may isang nga nalawa ka na progreso nga farm. Manong name kasla sa anak nga mamati. Nabayag ka din na saan ko nga tinalyaw, timandan at laod. Tay di damo lang manong name matraktor, maalaladan, diwan mamulmulaan. Itata, dagit imula da manong, apitan dan. Ket ni Mildred manong name iti sao nga sao, dayaw lang nga dayaw. Haging ka nga nakadanon kam ti paset nga dadanong. Manong kandido. Ano na farm, fish farm. Ay, kasano nga nakadanon ti danom dito eh. dati kataltalon na babamit. Alis to lang. Pagtaray nga rod no, ti danom, suksuktan mi. Adamat dakal nga makina nga, pagpatawad mi ti danom. Kan, dagito'y nusuktan mi ti danom, dagito'y fish cages, adamat serbina tapno maipaturong ka dagiti mula. Ija ka banda. Jay. Nagdekalap sa atin nga balangig. Mabalinan nga harbiyasan. Ay, kahit mo sawan? Piskarya and then irabaw na, balangig. Nagado nga balangig. Kauna. Sinaksako nga balangig. Ado nga karkar. Anong harap nga lamas di kita? Tilapia, paltat. So na. Dadari na maharbes. Actually, kada ito'y umay nga bulan talagang inel daw. Rinabi nga. Ag-harvest kami, rinabi nga daw met nga umay. Umay digiti manggata. Gusto ka yun. Sadya nga pa set up nga awan ti mula na. Plano mi kini bantor nga parak na rin ti sukat ti kubo-kubo. Nasa nga balay. Sana pintas sa balay. Sana nga kubo-kubo. Ngayon magtalin na ti kubo-kubo. Kitam kadlang niya. Ako pa makatawan si Budi Adakad to eh. Kasto yun na nagbalinan dito nga lugar. Rejay knowledge ko nga impano ko si Isabela, impakat ko dito eh. So ano ito nagbalinan na? Kinabiyam-yaman na saan na kami nga binabihan na po Diyos. Ako na nga baliki dito eh. Diyan na rigat, di pa nang irugi. Ngamita ket ne. Continuous data. Nagbungbunga habang dadagiti maramarpek nga mula at damat lang dagiti sumasaruno. So continuous. Kat di ba pa nagmulat natin kat reinitiation? Ang no da pagkapon ti danom, uraan niya nga aldaw, uraan niya nga bulan.
Pinagbayat gaya man niya. Naglaing ka man gaya manong kanito. Manong, alis to lang masapulat di balay mi. Agsalut-sud ko lang di bandanat amagatan. Oo. Awan, baka kayo nagmerienda. Ano mamerienda ta? Aga namin tayo. Ada mo, kaya tiyot, maakwa, ice cream nga papaya. Ice cream? Hmm. Ibig sabi ti kwanto na dapat tangang baik betul na kuryente to Ken, sabi nga saan ka mo ni Laila? Kasano nga guni ak nagling aguni at gayem ko katrabaho ak. May kajay ka paset. Ore kubo-kubo lang medyo napalagdamot din sa may sakit. Ano da napinda sa jet presko. Kaman, makay mo ganun. Kasi lang mahaba inak manong jak maisarang tirupak kinikan dito. Nga dahil tamat tikun kung dawayan ni Mildred manong naming isot mangis asidig di bagina kain kuana. Kasi lang nagbalin ako nga paspasurot. Agab-abay da, adak mat itilikod da, nga sumursurot ka da kuana. Nga isot adadan nga kasasarita ng kanito impas kanya. Siguro kat malagip na din bagak nga di kapagan ano manong. Hala, hustun sa amin ti ko nadatatang kininalan. Baka kayat kong ibabawi na iti ngayon bagak nga di kapagan ano manong. Alis to manong nemi iti panagwaras ti damag. Nga di makatoyang-yang nga kapanagan manong nemi ket imasenso. Tadupayan manong nemi iti turista nga umay mangkita. No kasano iti continuous nga panagbunga, panagharvest. Manong nemi. Kaya nga may patpatakderen iti pintas kandakkel nga balay iti imbaga iti ni Candido nga pangipasde kanda iti balay. Iti pagtrabahuan mi manong nemi umisisam ni Mildred. Api umisisam ka? Well, naragsakat. Amo mo galing uminak pinaster ni Candido iti rabi? Sana kayo di mamati ko na agdagbus-busina. Di mo ba nakita tayo kutsi ni Candido? Nagwapo ko kutsi si ka. Gansa lang ako kutsi. At ba hindi kita ko ha? Ang delivery truck da. Nga imbes nga umay dumanon di kita gatang, isudan ti mangi deliver. Nagkalis asan sunan niya. Kita kadlaing. Kung ka nangarot ni kanito ket dito ka no lugar tayo tinakasarakan na iti na imbagagasan. Ado ka nung matini nagmulmulaan na nga nagtaltalunan sa Jezebel ang magpatingada lang kanu iti mais, pagay, mamanungan natin kasiyay. Ngayon dito yung impakat na siya. Iti talaga nga knowledge na about agriculture. Nakakita lang ka na kita pamphlets na nagtuladan na dita Facebook, nagado di kita kwantita, di ba? Kung naman saan magpepeso, magpepeso, ipakat mo. Adot istorya na siya. Pinasya na ka? Di ba? Yung baga kingkuhan iti nga pasyarin na to. Alis to lang sa lutsudan na sa dinot, balay mi. Sumimay. Adot regalo na kindiya. Adot regalo na. Siyempre, natang, prutas. Nagtagpay ti labas. Gusto na oit ayat na tatang gininanang. Ano pa din bagana? Your ure kong orod nga bagana ti I love you. Sigurado nga, ibaganan to kanyak, siyempre, ano kung matranta na kung pasyar kanyak no saan nag-armen. Di ba? Oh, abang nga nagdagsad siya na mo, friend. Awan? Pag pinustaan ta, kayat mo itan nga ibabawi din bagam keng kuha na nga di kapagan anumano nga la. Dadi mo amo kasi gayam. Dadat madinakin ka, friend. Tahos ga am nga dangos di tao. Di makabagan ano ko na. Dati pa nagipagarup mo kit awan amuna. Kaya ori man pa high school graduate, no talaga nga nalaing nagagat, alaman. Nakatalaw ito, basasaw.
Panawang ka man lang. Uy! Friend, second tumid lang iti may honor ko, nagkasarkam to kini Candido. Candidum lang. Siyempre, manong nemi masaksaktanak agbababawi Husto, hinusga at nga dagos. Kat siyempre manong, nitatang ko na. Ay, Layla, Tang, kumusta ba ti trabaho? Dati, awan asenso, so malasot ti sweldo. Baka dakdakilan nga amang ti sweldo kim. Siga, tatang, baka times 3. Ano namin ti trabaho yun dita, farm. Ay, siya ti supervisor rin. Siya ti para mula, ganda dumapay para kali. Ita agad supervisor klatan na kita. Gumusta klatan na. Kasi diyan, ti aramidan yun. Diyan. Talusan nyo yan. Siya ti second the assistant manager. Sumilang gimwapo kay tatang. Wala ta, guwapo man digiti kakaduwa. Kit kumusta matanda Bantor kini Candido. Ni Bantor, Jack manamon no, asino talaga kadakwada. Lakin innagaw daw. Ininago ka niya. Kita di mo nasaludsod kini Mildred, no, sino kadakwada talaga ti agar-arim king kuana. Ta pasaragidanda ka nung mapanagpasyar. Duamat nga lalaki di mang basyar king kuana. Diyo na takamat nga siya kuma. Di ka karabang painita. Kasi sinong hartag sublikan ka ita. Kaya imbagang minidi nga di kapagan anumanaw. Sige tan. Tapay. Kaya ito may babawi, dating imbagam kini Candido. Ano yung babawi kung may babawi? Kaya nagpay sumin. Ngajak pagan ano. Idi ita nga ron. Ora ita. Ganano? Di ka man nagsasawa ka sa anak ko. Ano kahit pagananok ko ma? Ano ka bambalin ko pagananok ko ba nga ron? Kadinak ba't umay pasyaran na? Ngayon padasan nakapasyarin nita. Ano tatang katawa? Di mo paganano ide. Di mo makas dyan. Ita nga ron nakita mo nga sa bali nga tao nga kwan. At balay na, dalugan na, baknangan, pagan ano mon. Tan. Isong na dumakang magbagakang kainiwalasang ko. Saan nga basta tartarasudos? Sa mga dahil pagbabawi mong unak mo. Ako nga basta husgaan, di tao nga. Alam, gusto na, Tan. Gusto na. Alakit urayam na malasang ko. No umaykan ka. Sino? Ni Candido. Bari nga no, may pay. Ngimsang ko nga nauray mano. Ulit-ulitin ka di ni Mildred nga baga. Imay manin ni Candido de la Bici ka. Di mo nang istoryan kanyak na kita. Kahit kamangin. Di ka man nakatawas na Mildred. Pangasib. Di mo kaya't na istorya kung may napaspasyahan ng Candido. Timbaga na kandang kati I love you. Ni Bantor ti mga ibagbagay. Di kahit na nasawan. Hana kayahitan ni Candido. Ngayon ni Bantor ti mangibat patigin ka. Isuda nga doa. Kaya't ko isuda nga doa. Urayek lang ibaga ni Candido nga, I love you. I love you ko na nun. Arako pa kasigod. Saan gan nga gawa awid ko na. Wano isang put na ko ni Dakil balay mo. Anak mo. Mabaling ka nga saan mo nga ulitin nga pagbaga na kita. Tama namin. Masaktan ka? Ano ka magpakasakit ako? Ano mabaling ko na saan nakapagan si kaitan ti Jack pagan ading ko nanan.
Kalbasang ibagam di kapag nanumanong, mabaling ka din sa amon nga ibugbog ka di kasta. At ayaw ka malangan. Aging kama nun na nga idi baga ni nanang nga sa nga ilik. Nang, sino? Ni kan dito? Haan nga iso. Sino ko mga ron? Ni Bantor. Ah, saan ni Bantor ti kahit ko na ng kunak tinakim ko. Ni, nga pa nga ni Bantor. Ni Bantor nga peso manong. Nuwalat lang nga na idi sa balitan. Lang nga na manong nimiti. Healthy, very neat, lang nga na ada mabalin na. Mang Bantor, naisaroong ka man. When, tada ko may bagakang ka. Pag sinubladan na kami yung sabat ka, agkatrabahuan ka nagkayem, nakam kini Mildred. Sigon kini Mildred, kita, pasar agranake kini, kandido ng mapanmang pasyar kong kuwana. Sa ita, siya kamot tumoy magpasar kanya. Taabay, binastad na ka ni Mildred. Ta ni Mildred, kiti, ni kandido tinaklon na, siya. Han, ano nga ron? O may kapasyaran, makidamag. At kung nga ron ni Mildred, kat ni Mamit, laylating kay pasyaran ko na may nakla pinasyar. Gabata, kinid daw nila ni Mildred nga, ada ko mamat mang pasyar kanya. Wala ta, duwa kam nga mang paspasyar kini Mildred. Kasi kakit awang mang paspasyar ka. Iso nga, yung may kapinasyar. Tabay. Kamu mangumusta ka. Kasto palasang pa lang, awan nobyo na. Virgin. Parang kalata. Kat dakay ngay, kumusta kayo man? Kat umasasenso kang nataw. Sila ka nakasarak, ti balitok nga kutkut-kuted nga hanga maibus. Kas nakaarig na. Tatuloy-tuloy, ti pa nag-harvest mi. No, adaman mahaming pa nag-harvest ita, orami lang makalawas, talamanin nga harvest. Nalaing kayo? Nalaing ni Candido. Talagang impakat na tusto. Nalisto nga gwaret, panunot na. No saan nga kinigapo kini Candido? Kas-kas ti kalasta, nakatiwang-wang lata data nga daga. Ngayon mga bantor aking ko ka daga. Nagatang min. Pagguduan mi nga kasinsing. Diya balay ngay. Balay lang ni Candido ray diya. Makipasday kak tumati balay mi kini Mildred. Ana? Da kay kini Mildred? Naibagak samot na niya. Ay susapo. Nikaglis di dilak. Kaya nga Candido. Kat awa na. Nasugat ti puso na idi sa Jezebela. Umay ditoy, nasugat man ti puso na, naunog manin. Tako na kano jayetan na, di ka pagan anumanong. Lamanong banto. Amom sabat na siyak deta. Idaw nung muntuking ko na, sorry. Deta lang tidanon ko king ko na, panagsurim. Bamtang, nusang ko mauray nga pasyaran na. Siya tot magpasyar kang kuana. Tat no maidanon ko lang ti panagsuri. Idanon ko king kanata, kung kuana ng imbagam. Naggapo king kamis mulit ha. Sana karot ng nagbaybayag Deta lang ti kahit kumamuhan. No, adan pasat ni Candido itapusom. Amangan kunana ngamin, no, dublyan na umay kat di ka latapagan manong baka kunong kang kuana. Sige, hinakon. Good night. Manong Mantor, jay bagak ti nga pugnon siya, ibaga mo, namunay na yunan,
Tsak mat mauri manong nimi ang pasyaran na. Iri pagtrabaho mi kini Mildred manong nimi ibagbaga na. Dandani ako nakikat. Tapay. Tulong ang tunaan ni Bantor. Ka agasawa kamton. Sikan tumidlat ti med ubunor ko wen. Ket ni kandido isumit iti bestman ni Bantor. Sikat ti med ubunor ko ti met bestman ni Bantor ni kandido. Baka na kayo tumataga-asawa kang kandido. At ayun sa sika. Tapay. Tinapat may pasyaran. Ngayon talaga ang ipatpatig mo. Uy, sasarod-sudag ng ipatpatig mo. Sino ko mga ortsang nga gayat kang kuha na alaman? Wala da, di ka pagan anumanong ko naman tuman ngamin. Idi, wala naman siya sinumat. Amam nga nga sa pagbalinan na. So nga nga kahit kung pasyaran na, tapno makapagsuri Yung may nakpinasya rin Bantor, ibagam to't suri ko nakangkuha na. Tiyamo ka kito may nakpasya rin sa amin. Di na siguro mapakawan. Di na siguro malipatan na timbagak kangkuha na. Takuna ni Mang Bantor. Nasugatan ti puso na sa Jezebela sa imay dito at dadakanuman nga noon unag ti sugat. Nagasgasat ka ng Michelle, friend. Ambisyon ko, yung napaayak. Alasang ko sanay una kasta. Urayam laeng ni Candido, anya ti amom. Baka double wedding di mapasamak no kaskasano lang. Isoda nga kasinsing, kanisota datang nga best friend. Kadi? Uwin sa urayam ni Candido. Nauray ko manong name iti may sa ngarabi. Ninanang imbaga na kanyak anak ada sa nga ilim. Sino nang ni Mang Bantor? Saan? Sino nga ron? Ni Candido. Uray na palak to manong. Nauray ko matulangan ni Candido. Ni Candido. Nga kano kasanot guwapo na hindi ko guwapo manitan. Mang Candido, ala, paragan ka. Mangga, nasamit. Bunga ti mo lami, kinibaton. Panagmamangga ka di manen? Ito nabigan. Agboras kami to. Tanggap to i-deliver. Ado. Damo yung boras di mangga? Damo. Kitam kitlahin, di ba ti mangga kit manungatawan ko ma? Tama. Ngam kaputa, grafted. Aw, pa makatawan. Nagbungan. Talaga nalaing kaya, Candido. Nalaing ang peso. Dati tinted na po Diyos nga talento. Iso na lang ta. At damay isang babae nga, dinakano pa kanano. Sorry. No, anyat inregalong kanya kididamon ti umay, itatapiduam, manggamat manen, talo, nasamit na di ba? Nasamsamit siguro na itan. Di mapamumbuguan, taramanan ta, laman. Mga nakapunog samit. Kasi bunga tila mula yun. Nasamit, numampay, tipusok, idikat, makarikrik na tipait, idag mulmula. Tinapait, kahit sumamit. Nulakid dita, mapasamak na sumamit.
love you, Laila. Ibagakang ka manin tipod no. No, hindi ka talaga, tagos kong imbagakang ka. Nga niya. Hindi ka pagan hindi, ngimita. I love you more, Candido. Kat nakinnarakop kami tinakairot, kat nagpaut manong nemi, di ba naglanang dagiti bibig mi. Nasamit dagiti bibig na, gabot na kasi dyan samit, madama ka mga rod nga mangmangan iti nasamit, magmangga manong nemi. Kat siyempre, fast forward ako nada manong, napasamak ti double wedding. Nagkalaysa kami kini Candido, anagidad mo, diba nagkalaysa da bantur kini Mildred. Ibagbagada nga ron nga nakagasgasat kami nga agkalugaran, kaya nag-best friend, nagkatrabahuan, dati nga katrabahuan. Eksipod, takas kada bantur kini Candido manong name, iti nagbaling nga asawa mi. May nga farm, ti pagyanan mi, duwa nga balay, tas agkasakam ti balay mi kini Candido, balay da Mildred kini Bantor, at dada ti amyanan, at dakam iti abagatan. Nga nagbaitan mi manong nemi, ti nakapimpindas nga farm, fish farm, kanda dumapang nga farm, vegetable, produce, kanda dumapang. Nga rito nga farm, manong nemi kiniso, iti pagtartarayan, na pagayaman, dagiti talungan nakmi kini Candido, talungan nakmi dawil Mildred kini Bantor. Ket manong nemi nasa samit dagiti bunga dagiti mula nga rumbeng nga nasamit. Kapag na samit nga ayat ti bang bibiyang mangted kada kami tiragsak, manggamgamulo kada kami nga duwa pamilya. Dakam nga gayem kini suda nga kasinsin. Manong nemi. Ket kunada nga rod, deta nga farm, kanban farm, nagtipon ti Candido ken Bantor. Ket farm manong nemi. Apakasarakam kadagiti na iimas, nasasamit, ken talaga nalalapsap nga mula. Dagiti nating ken kastamatan dagiti bunga. Dagiti fruit trees ken tilimawa manong nemi nga fish farm. Nga may paspasyare manong nemi dagiti turista, local ken foreign tourists. Nga may tagpaspasya nagpicture manong nemi, pintas deta nga farm. Manong nemi, imbaglaki din, tanay babawik di timbagak idi, kani Candido, di kapagan anumanong ko na. Imbas nga kaguranak manong nemi, imisut ng ted kang kuha na ti challenge. Taing ka rin na kano, adumteng to ading, nga ibagam to, kayat kay kaayam manong. Dito nga rin, ti pagkasalita, manong kinagyaman naklaonay, ti anus mo nga nangurnos, kalpasan nga nag-enshare kayong ka dito tayo Liena. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa nga ng tadbiyag. Sabi ko ma, na damat na ibatik nga andal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdingag ka nagbuya, more power. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Laila. Thank you, Laila. Laila, thank you. One.